Alam, payat ko kuya sa char. Ito, nakita. Ito ba? Walang ba kung ano, hilamos, malagkit. Ano ang step mo? 7 a.m. Maga, syempre ko kasi madami kaming pinunta na spot. Look! Ikot nga dito. Ano oras mula dito? 3 hours. Ay, magto 2. Layo. Sa sentro lang 2. Ay, ano, magto 2. Kasi iba malayo. Layo. Ang daming pasyalan na susunod, no? Ang daming pasyalan. Kuya, ang ganda. Ang yaman ng ano nila. Pati yung mga culture nila, handicrafts, ganyan. Ang daming pasyalan na. Hello sa viewer. Hi. Hello po, Jessie Aniete. Hello po. Lo, dito ka Kuya. lang. Upan mo. Dito ka, oh. Nakikita yung bilbel ko. Kuya Mino, hello. Uy, so 21 viewers natin. Hello. Mino, hello. Lo, dito ka lang. Oh, dito ka, Lo. Dito makita dyan. Dito ka na, Tilo. Kasi makakatabi mo pa rin naman ako pag nandito ka. Dito mo. Dito na ako. Extension pala yan, no? Kuya Dodong, hello po. Yes. Binisita ko nila Kuya Kenneth, hello. Thank you so much po sa mga bumate. Kuya Jaime. Ay, kaya may Vera. Shout out. Birthday ni Bicolana. Ilan na ba dollar mo? Ilan ngayon? Ano? Nasa 100 na. Ay, 100 na ba? Hindi ko alam. Hindi ko man siya Kuya kasi wala man akong upload masyado. Pero nag-ano na din naman. Ilan na kaya ang revenue ni Bicolana? Pero sa loob yun Kuya ng 2 months. Kakainis. Ay, malay mo, madagdagan. Birthday mo naman. Diba? Ayan si Kuya Jaime. Yes, nakapunta po Ate si Marciana. Kuya Sandy, hello. Sino nga to Kuya Marciana? Viewers natin yan. Nakaano kasi siya sa akin, naka-moderate. Taga Bulacan yan. Taga Bulacan. Ayun, yung sinasabi niya, ang kapitbahay mo. Oo, taga Bulacan. Sino to? Hello, Bicolana. Bicolana din pangalan niya. Thank you so much po. Hello sa 36 viewers natin. Thank you, Kuya Dodong. Kasama ni Kuya Noli sila, Kuya Vince, si Kuya Carrotman, tsaka the one and only, ang babaero sa Timpa Hawaii. Hindi mo pinapabot Ano Kuya? Hindi ako nagpaluto, hindi ko alam kasi na maghahanda ngayon. Nagluto lang si Papa ng yung ulam, hindi siya nagluto ng pansit, ganyan. Chicken curry, menudo. Ano Kuya yung may antok? Igado. Si Tito nagluto, sila Tito Jan. Sige lang, maya-maya. Ano yung mga namin yung live? Ano yung mga namin yung live? Kenneth, amo. Arthur Pehe. Umayat si Bicolana. Si Kuya naman talaga. Hindi na. Mas mataba talaga. Masaya naman si Tilo nakapunta na sa inyo, Beji. Opo, kaso Dito, Lolen. Ninong nga ni Papa Ninong. Hindi Papa Ninong. Kuya, ba't ayaw ko talaga dito sa gilid kasi na lang, dito si Tilo. Ay, sa likod. Kasi mata ko konsinda na. Ayan. Nababasa mo Kuya, malabo ang mata ko. Malabo guys kasi ang mata ko. DHQ TV, hello po. May talya ka na palang Tilo. Ulaga! Tanggol. Si Tanggol, guys. Nandito din si Tanggol. Yo! Tanggol, nandito. Dito ka. Mabless mo. Nandito si Tanggol. Ayan. Yo!
nandito si Tanggol. Hello. Paano daw sa'yo? Bakit? Anak ng tek! Dagan ka muna sa akin mga kamay! Hindi mo na sinama si ano, Kararating lang. Balite. Kararating lang, galing siyang school. Ala, basa ka. Umulan eh. Ubarin mo muna po yung jacket mo. Umulan eh, kaya na masahe. Ano po? Opo. Sige. Hello guys. Thank you po Kuya Kenneth. Emmanuel Ong. 95 days na lang, kaya nga, Pasko na. 5 days na lang Pasko na. Rowena Hasa or Jasa, hello po. Thank you so much. Thank you so much. Kalingap supporters talaga. Kat ngayon lang. Kaya tayo, ngayon lang? Marshana, hello. Hindi kayo napunta ng Quran? Wala po si Kuya Gancho. Kamalik. Wala po si Kuya Gancho. Thank you po Kuya Ricardo Beros. Si Sakto Balete. lang. Asan daw si Balete? Nasa school daw. Ay, Ay, nakakauwi lang nakauwi lang daw galing sa school. Linggo? Linggo ngayon. Asan si, Balete? Karating lang kanina. Pag alis ko, karating lang kami sa school. Okay po. Kaya, Pagod yun. oo. Ano mo na lang. Opo. Ah. Isagani, hello po. Sabi niya, huwag ka na pupunta doon pa. Nakita ko, nag-lunch lang sila sa Saan po yun kahapon? Kahapon ba yun? Kasi nga, akala ko hindi ako makakapaghanda. Kasi nga, galing akong sorsogon kanina. May ginawa lang po. Kaya, sige. Kumusta daw? Ikaw na magsabi, kumusta daw si Balete? Mabuti naman. Si Balite, busy sa pag-school. Hindi ko nga alam kung anong gusto niya sa buhay. Ngayon, nagla-live siya. Ano talagang gusto niya sabihin? Nagtatry na din. Oo, nagtatry na siya mag-live. Gabi-gabi. Ay, ano yun? Iba man yun? Yung mga app yun? Dollars. App yun? Yung app yun, kuya? Oo. Yung mga, ganyan. May siya, may... Siguro, Claire Sanchez, hello po. Isa gani, hello. Thank you po Kuya Bernaldo. kung may na rin, nagtry na rin siya sa sa cellphone. Pag nagla-live siya, okay lang. Ayos na si Balite. Di ba na yun? Saan niya po yung nag-aaral si Balete? Sa San Jose. San Jose! San Jose siya na. College na siya, di ba? Oh, first year. First year. Naano nga yun Sabi ni mama niya kahapon, ihay mo naman niya si Kuya Nuli. Baka hindi mo na hindi siya nagpaparamdam. Baka hindi ka nagpaparamdam kay Kuya Nuli. Ay, ni Ano mama. nga yun yung app? Meron akong alam na app. Kasi nagpa-try din ako kato kuya. Popo live, ganyan. Nag-live siya. Gabi-gabi yun. Okay. Kain ka muna. Sige, ikaw na po. Kain ka muna. Tapos na kami. Tapos na kami. Hindi pa naman kayo tapos uminom. Ikaw na lang talaga ang inaantay. Hindi. Busog ako po Sige na, kain ka po muna. Kumain ako kanina ng Kain muna. Kumain ako kanina ng itlog. Hindi na. Busog ka po. Kuya Rico, hello po. Rico. Claire, thank you po. Claire Sanchez. Lagi tayo. Dave Bayos, hello po. Thank you so much. Thank you po sa mga bumati. Kahit sa Facebook, madami din bumati. Thank you so much. May motor na rin ako, Amo. nabili ko na mura lang. Bike. Okay, big bike ako. Comment lang kayo. Hello. Sana all may big bike. Siyempre. Nahudap ko yung 90 off. Ay, pares ba tayo? Ayos ba kayo doon? Okay? Ay, sana ko lang mag-gamit.
Hello po, Ate Margie. Kamusta po? Si Margie, shout out. Maulan din doon ko isa. Ulan. Maulang, ano pa po. Ito madali. Hindi ko alam kung ano kayo. Dapat sinama mo sa baliti para Karating lang eh. nagaling siya. Ayan, hello po. Kaya may hello po. Ayan. Shout out kay Marimar. Amo? Mm. Yo, yo, yo. Ano kurso? Ano course nga ba? Ano ginawa? Teacher? Tilo, kantahan mo naman. Happy birthday. Nakatin ako isa. Ano, huwag mo kasing kamutin. Tilo, kantahan mo daw ako. Magagalit si Talia mo. Wala na. Kuya Jaime, hello po. May regalo sa akin si Kuya Noli, yung presence niya. Wala, umalis kami doon. Ano na, mga alas 4 na. Namo? Madaling man. Oo, kasi siyempre mo to. Sumuulan. Feeling ko 1 p.m. Hindi. Andun sa intro ko. Hello sa 76 viewers natin. Malabo na talaga kuya yung mata ko. Blurry na talaga siya pag ano. Mata mo ba? Kailangan ko. Blurred na yung mata mo? Blurred. Magtumingin ka sa akin. Yung ano. Magtumingin ka sa akin. Hindi ba? Lumilinaw. Ang malinaw. Sabi ko. Joke lang. Baka ano yun, Pugi mo daw kuya. na sobrahan yun sa ano. Puro na kasi ano ngayon, di ba yun? Oo, sa... Tag dito, yung... Yung ano nitong... Anong tawag Hindi dyan? ko hindi nasa saod. Naisip ko siya pero hindi ko na saod. Nasa isip ko yung ano. Tag dito. Yun na yun, mamaya na lang. Nakalimutan ko din. Ayan yung dalawa na sa likod. Prepare ng ano nila. Mga pang-upload. Mamaya, abangan nyo baka dito si Vince mag-live. Thank you po Kuya Dodong. Thank you po Kuya Freddy dito. Thank you sa pagbate. Wala na, 19 years old, no? 19. Kuya, di ba halata? Parang kung baka ako 19 na, di mo alam na 19 ako pa lang gano'n. Gusto ko yung mga ganun mo eh. Yung ano mo, yung tag dito, yung pinauso mo na ano. Ano? Yung... Ano yung tawag doon? Ano yung gano'n? Anong tawag doon? Ano? Pinauso mo sa vlog, no? Gumaganon. Yung gano'n nga. Oo, yung gumaganon ka. Anong tawag doon? Yung gano'n nga. Oo, kasi gumaganon. Anong tawag natin doon? May tawag tayo doon eh. Meron ba? Oo. Pakyut? Ah, pakyut. Oo nga, pakyut. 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 Hello po, Arthur. At Pretty si Lito. Marimar. Hello po. Yung bagong vlog ni Kuya Noli. Taga saan? Kapso. Kuya Jeric, hello po. 96 viewers. Hello po. Pakyut, yun yung sinasabi mo palagi. Pakyut. Nakalimutan na ni Kuya Noli. Nakalimutan ko si Kuya Noli. Amoy! Sulit! Guys, maulan po. Wala ng birthday ni Nicolana. Blessing. Kung di mo muna nakakaraan, maulan din. Kung di mo mo. Hindi po. Hindi kami nakapunta nun. Elizalde, hello po. Uy, hindi ka nakakilala ni Sir Jopper. Hindi siguro masyado.
Ano ba mga ano niya rin? Kuya Erwin, hello po. Ang problema kasi hindi natin sila masali sa sa challenge kasi mga nag-aaral sila. Mahirap na magkaroon ng conflict sa pag-aaral kasi mas priority yung pag-aaral. Mahirap. Kung ikaw matapat ka na bakasyon, liber months yung challenge. Kuya Edwin, hello po. Kailan kuya yung next October, November, December. Kaya ano lang. Araw-araw content. Sanggi nga, kasali dapat yung nakaraan buwan. Hindi siya sumali kasi graduating siya. Kuya, maulan din po sa Sorsogon. I promise sa'yo, wala pa. Hindi ko alam. Sabi daw, sino si Kuya Bruce, tsaka si Sir Neil. Hindi ko alam. Hello sa 99 viewers natin. Pagkasama ko si Kuya Noli sa live, ang dami nyo. Pag ako lang ang konti nyo. Hindi nyo talaga ako love. Shower out sa mga taga Ginubatan, Albay. Ginubatan. From Pulang Albay, si Olvega. Hello. Walang ni. Tilo, kamusta ka na? Tilo, hindi na kumukurap. Hindi na kumukurap si Tilo. O bakit daw Tilo tahimik ka? Bakit ka daw tahimik? Magagalit daw si... Sino yan siya? Sino siya? Siya. Sino yan? Isaac, hello. Sino yan? Sagani, hello. Chantal? Ano Chantal? Sino hindi yan Chantal? Sino yun? Si Crystalin? Ah, magagalit na si Crystalin. Hindi, kanina may Sino? nabasa ako. Sino? Hindi niyo po kaya Isaac malinaw? Isagani. Hello po. Ano po? Chicken curry. Yung handa po, chicken curry. Sino yun? Si siya. Sino yung gawin? Baka si Talia. Si Talia. Yung Marina din. Peter, hello. Gusto pa ha sa akin. Kau na tita. Thank you po, Peter. Magagalit si Talia mo. Kaya hindi siya nag-iimik kasi magagalit si Talia. Na all. Yes, Nag-iisip si Tilo. Nag-iisip kung anong sasabihin niya mamaya pag tinanong na siya. Pwede talaga, pwede. Ano ipapalusot? Pwede talaga. Ba't dito mabait ako? Ba't doon mataba? Ang cellphone mo. Baka maano yung Benji Fernando, hello po. Thank you so much. Maraming salamat po sa mga bumate. Berms Vlog. Hello po. Guys, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, guys, pa-subscribe po ako. Thank you so much. Thank you po yan, Nino Buboy. boy. Hello. Magkamukha kayo ni Talia. Kamukha ba kayo ni Talia? Hindi ko kayo nakikita po eh. Talia? Tapos dinero ko ba? Kamukha ko daw. Si Tilo, tanungin natin. Kamukha ko si Talia daw. Kamukha ka? Kahawig! O sino mas maganda? Sino maganda? Ano sabihin mo? Sabihin mo. Sabihin mo doon. Hindi mo narinig. Pili tayo since maganda. Ano daw? Sino mas maganda? Siyempre, mas maganda. Kasi ang kaharap mo. Pero pag yun na yung kaharap mo, siya na.
Jordan, hello po. Magagalit talaga yun mo. Si Tino, wala talagang, parang, walang matitira. Walang matitirang babae. Sino naman to po yung Alija? Alija? Sino to? Michael, hello po. Dito ano si Alexa? Opo, Ate Margie, si Tiro, kailangan mo lang kasi lambingin. Busy siya, ka-chat niya kasi guys si Talia, huwag natin istorbohin. Hello sa 122 viewers natin. Marami talaga kami nakatambay sa iyo ngayon. Hindi kasi dinalaw kami ng YOLO. YOLO ano? YOLO? Baskwang. Birang buhay. Uy! Si Badet. Hello, Badet! Sana ngayon kuya? Ay, account mo yan! Account mo yan. Dito pala. Wait lang. Guys. Hello, Bebe. Thank you so much. Happy birthday, Idol Plano. Hindi ko po birthday. Hindi ko lahat na po. Rainer, hello po. Thank you. Sinong si Marimar? Ay, yung bago. Oh, Marimar meron. Ay, Marimar. Tilo, meron ka na naman bago. Si Marimar na naman daw. Ayoko na talaga. Ayoko na. Edgar, hello po. Thank you so much. Birthday ni Kuya Noni. Birthday namin. Asan na si Kuya Melvin, Kuya? Sa Bulacan. Bulacan. Ah, Bulacan. Nasa Bulacan pala siya. Ha? Sinong kamukha ni Marimar? Ang ko naman mo yung kamukha. At least marami kang kamukha. Ayoko nga, nag-iisa ka lang. At least marami kang kamukha. Thank you po na Edwin, hello all. po. Rodrigo, Salabate. Raul, hello. Ah, Jeter, o kampo ka daw. Ay, gulit ko yung dami mo din kamukha. Amo. Kapag naman ito mo yan, date lang. May video okay kasi guys. Si Ate Rica nasa ano yun? Nasa Balatan siya. Nasa Balatan. Nag-message siya kung makapunta raw kami bukas kasi nga yung ano doon, yung solar. May lakad ako bukas, may asikaso Kay Sai. Hindi ko na bate si Kuya Benji. Hindi na tayo bate. Kuya Junjun, thank you. From Baliwag, Bulacan, si Edgardo. Manolo, hello po. Kuya Valenzuela, ano lang, chicken curry, minuto, yun lang. Gusto nyo ng lato? UDH, hello po. Thank you so much sa mga bumate. Noel Inbong, hello po. Junjun Mata, hello po. Sino kami sa naman? Ano? Ano? Ano ba? Wala ka kausapin mo si Papa. Ano daw? Hindi ako dahil ko kanina sasabutan. Ito pala kayo ni Talia Magayo. Ruel, hello po. Dayna, di tayo bate. Parang tayo may kitilo. Iba din. Magagalit nga po kasi si Talia. Shout out, Kuya Benz! dalawang kasama Grabe, namin. maulan Saudi ha. Busy sila sa cellphone nila. Kasi
Kasama niya si Kuya Vince, tsaka si Kuya Karot. Si Tanggol, ayun o, sa likod. Mamaya, sasayaw si Tanggol. Kuya, magkikik kayo kasi yung murahing cake lang yan. Mamaya. Sino kung sino ang kaharap siya ang love. Kayo mga kuya, di ba? Si Tilo talaga. Bemax TV. Hindi po, alanganin yan sila, yung mga angel sa challenge kasi nag-aaral po sila. Sa akin kuya, ano, baka kaya ko naman. Kaso bias kayo. Bias. Bias kayo eh. Hindi pa po ako masyadong kilala ni Kuya Jumper. May tamang pagkakataon. Pag pumunta si Idol doon, punta kayo. Mag-uusap kami na papasyal siya sa dito sa amin. Kailan? Basta, update ko kayo. Papasyal siya dyan. Kuya Edwin, sabi, lakihan ko daw yung room ko. Sige, lakihan nyo. Kayo magpalaki. Sila magpalaki. Oo, Kuya Kenneth, pag merong editor, kayang-kayang challenge kuya. Kasi di ba nag-edit ako mostly paggabi. Thank you, Kuya Benji. Bati na tayo, Kuya Benji. Bibong. Ryan Angeles. Thank you po. Yes. Ryan ang ilis, papanood. hello po. Tilo, iniisip si Hala, si Malunggay. Malunggay. Hindi guys, bago-bago na, pag tapos na sa ano na una, tapos na yun. Sa bago naman, si Marimar na ngayon guys. Ewan ko lang kung si Talio o si Marimar. Depende kay Tilo. Ako, Ayos man lang. Mark, ayan, hello po. sa birthday mo, kasi ang bakasyon sa college guys, isang buwan lang, ay tatlong 3 weeks. Grabe yung mga shoot na yan. 3 weeks lang. Yung sem break nga kuya, at lang, 2 weeks ata. 2 weeks lang, sem break, 2 weeks. Kuya Raul Canchalo po, thank you so much. Daddy ka sa ul. Hello. Amo Kenneth ay. Sumbagon. Jose Opiana, thank you po. Pero dito, bati sila ni Papa ni Tilo. Bati sila. Amo ay. Guys, pa-thumbs up po. Di ba thumbs up yung tawag din? 135 viewers, hello po. New vlog. Spama mo ba? Nagbablog na. Kapalit sa akin kapag wala ako. Oo. Si Papa yung nagbablog. Mark, hello po. Si Tilo guys, magpapaiwan daw po siya Manolo. dito. Ayan, hello po. Tingnan po natin. Ano daw? Kuya Manolo, Mark Jonathan. Hindi ako sumasayaw sa babaero guys. Ay, ikaw daw Tilo. Ikaw daw ang sumayaw. Magagalit daw guys si si Talia, si Marimar. UDH, hello po.
Amuan? Ha? Guys, ang lakas ng ulan. Di ba kuya may bagyo? Sabi nila meron daw. May bagyo May daw. bagyo nga daw. Kuya Top Cooking Adventure. Hello po. Kuya Tap, hello po. Hey! Herbert Estrada. Naga. Sa lahat ko. Ano daw? Naga, nasa sila Herbert. Dadaan ka dito. Kuya Tap, amo, hello po. Manolo, hello po. Ay, guys. Oy, Isaac, amo. Natagsigaw pag inom ng kape. Ha? Galing. Ano na po? UDH. May pa-birthday sa'yo. Thank you po, UDH. Thank you so much. Ay, salamat sa unang nagpalipad. Ibig sabihin, may kasunod kasi may una eh. Sana. Thank you so much po. Tinatanong ko kung magkano revenue niya, ayaw man magsalita. Pagka ganun ayaw magsalita, ibig sabihin, wala pa sa quota yung revenue niya. Nakakahiya. Oo, kaya ayaw niyang sabihin. So malay mo, maka $100 ka, Nasa madagdagan niya. Luzon ang bagyo. Thank you so much, UDH. Ay, salamat po UDH, salamat. Thank you po, Kuya Jessie. Thank you, Reynate. Thank you po sa pagbati. Thank you po sa mga bumate. Thank you din po sa nagpalipad. Thank you po. UDH. Sir yan? Sir? UDH. Hindi ko masyadong ano. Ah, sir! Lalaki siya. Kuya, ano pala? Si Kuya Vince Works. Oo. Naggumawa pala siya ng ano ko. Kaso wala pa yung ano ko, yung sticker ko no. Nagsabi siya sa akin, kaya lang hindi ko na sa inyo sinabi. Nagsabi siya sa akin, sticker mo nga, si Rika, saka si Balit. Tapos, kami na lang nag-usap, hindi ko na sinabi sa inyo. Ayan. Pero nag-chat kasi siya sa akin. Sinabi niya na din sa akin yun. Thank you po, Kuya Top. Thank you, Mario Ferrer. Ferrer? Mario Ferrer. Thank you po, Kuya Benji. Kahit wala akong masyadong upload, may pumapasok naman, $1, $2. Pwede naman baga kuya kasi $1, ano, 50, 4, 56. $1 kung $1 lagi, daily. Kano lang isang buwan. Kaya nga kuya, 2 months na yun. Oo, 2 months pa nga. 2 months na yun. Ano, ang last kong sahod kuya, yung doon sa inyo. Kailan yun? Nung ano pa, di ba pumunta ko doon ng June? Yun siya nakasahod. August. Kasi kuya, yung July ko, tsaka yung August, hindi, kasi kuya, nililito ako minsan, hindi na siya kasama, ganyan, kasi may cut off, tsaka may... Maipon man yun. Yung halimbawa, isang buwan, mga 10 lang, 20. Next month na naman, magdagdag. Kuya Mark Jonathan, nawala yun kasi magagalit. Nag-chat na sa kanya si Talia. Manuel Camana, thank you so much. Kuya Tap, hindi po ako masyadong kilala ni Kuya Japper. Pag pumunta nga sa Kamsur, i-invite ko kayo. Kailangan makapunta kayo. Kasi nag-usap nga kami na gusto niyang pumunta dito sa Kamsur. Oo, Kuya Benji, ang dami mong account. Henry Malati, thank you so much po. Hello sa 165. Hi, Junel.
Ano din ako meron akong bisita guys, yung best friend ko, si Janelle. Kilala niyo yan. Galing pa yan, Mariners. Ay, sorry, Ben. Ayan. Si Janelle, guys. Si Kuya Noli. Ay, hello po. First time mo makita si Kuya Noli. Ay, anong fiesta? Nandito si Kuya Noli? Oh, wala. Wala pa siya. Wala. Wala. Ikaw lang wala. Ay, makinisang pobre, shout out. Dorothea, hello po. Makinistang pobre. Ano yun? Ano yan? Dati siyang makinista pero mayaman. Kaya lang bumagsak siya, kaya pobre. Anong makinistang? Makinista, yung mekaniko. Gumagawa ng mga... Tapos mayaman siya dati. Oo. Tapos ano Tapos yun? bumagsak, kaya pobre na yun. Pobre na? Kaya makinistang pobre. Hala, okay lang po yan. Bilog ang mundo, malay mo. Di ba? Nasaan? Ano nga yung, may kanta ba ako yung Sudat Solo? Ay, ayun ba yun? Ay, hindi. Oo. Mayaman niya kasi may bagong sport car yan eh. Ah, mayaman pala May eh. bagong sport car. Congrats. Amo ay. Magagayon talaga. Kami na, babe. Galing pa yung ano. Galing school? Opo. Ka-classmate Ay mo? ano, nagme-majorette kasi siya, quiz. Ka-classmate mo? Hello, so 177, no? Best friend ko. Best friend mo? Yes, kayo ba ba? Okay, baka? Handa rin ako magkaroon ng best friend. Joke lang. Patawa lang sa ano. Tita Bibiang. Mamaya dyan ang boyfriend mo. Magalit. May kasama kang boyfriend, wala na lang. Wala pa lang kasama. Kaya Baka mamaya mag-react. paano man Kuya Kenneth na magpagawa? Wala nga akong motor. Hello po, Ramil. Nandiyan si Kuya Neil? Ramil. Kala ko niya si Kuya Neil. Kamusta ang napusa? Si Kuya Noli yun? Ay, hindi man to. Ay, si Kuya... Katabi mo daw. Hindi, ano yun, si Christine Joy yun, guys. Nagkakamali kayo. Si Christine yun, yung chubby na maputi. Yun. Kuya Dodong, siya po si Janelle. Den Sako, hello po. Madami daw palang kotse si si Sir Makinista. Makinista ba yun? Pinamimigay nga niya. Pinamimigay? Oo, Bakit ano, ako makabigyan ka. wala? Pinamimigay pala. Bakit ako wala? Joke lang po. 188 viewers, hello po. Ikaw na ba? Dalaga na si Bicolana. Dati naglayas ka pero si Kuya Noli nagpa-uwi sa'yo. Ano daw? Naglayas daw ako dati kasi ikaw na nagpa-uwi sa akin. Kailan? Nung ano ba? Front lang yun, guys. Kayo naman. Magkakaroon pa din. Front lang yun, guys. Kayo naman eh. Thank you po, Lyra. Ay, Ramil pala to, Ramil. Hindi ko papayagang ligawan ni Tilo, si Janelle. Kailan ba yun sinasabi mong naglayas ka? Nung ano mo, kuya, yung doon sa sa may dagat. Tapos, Hindi ko na matandaan. Palalam na. di ba kuya, pumunta lang sa dagat? Hindi pa iyak pa nga. Best Ay, oo, friend. tama. Oo, doon sa, dito sa kabila na to. Oo, sa Tama, may tama, dagat. tama. Tama. Diba? Madaming naniwala. At syempre salamat muli no kay Milvin, kay Katso, ang time na nandito kami yung na-scout nila si Bicolana. Kasi ang laki na talaga ng pinagbago ng buhay niya, nilang pamilya sa pamamagitan ng pagbablog. At syempre mayroon siya mga kilalang mga solid viewers, sponsor, no? So ang laki talaga ng laki ng pinagbago. Thank you. Kaya nga sabi nila, pag dumating yung opportunity ay i-grab mo. Paano ka nag-start na mag-vlog? Di ko na maalala.
Ikaw kuya, yung first vlog ko noon, yung nag-ano ako dito ng gulay bilangka, yun ba yun? Kasi basta ano lang, nag-video-video lang, ini-edit mo. Kasi nandito pa kayo noon. Tapos tinuruan mo ko mag-edit, ganyan-ganyan, upload. Tapos may times pa noon na nagka-problema sa account ko. Nag-video ako dito, sinesend ko kay Kuya Noli, ini-edit niya, sa account niya ina-upload. So yun guys. Hindi ko papayagang ligawan ni Tilo si Janelle. Ayan. Pero yun eh. Ayan, para may topic tayo, at least mag-excited din, maging excited din kayo. Ayan. Question number 1. Ala, Q&A pala to. Ako nga pala si Kapakpak, lalaki version. Shout out. Parang kailan lang, nung pumunta kami dito, 16 ka nun o 17? 16. Oh, 16 siya nung una kaming magawi dito. 16. Anong gusto mo itanong ko sa'yo? Bakit ako? Ay, ito ang tanong ko. Nahihilo ako. Ang tanong ko, Ilang ka ba? yung buhay mo noon, nung hindi ka pa nagpa-vlog, buhay mo, saka ng family mo. Actually, kuya, sucks lang, parang, ordinaryo lang, ganon, yung parang, mabuhay lang sa araw-araw, masurvive yung araw-araw, gano'n. Tapos kuya, wala talaga akong alam about YouTube, about vlogging. Kasi kahit dumaan yung pandemic, wala kasi akong cellphone, kaya hindi ko siya. Parang hindi ako sa social media, ganyan. Tapos yun nga, nagtatrabaho nga ako. Ang iniisip ko nun, saan ako magtatrabaho palagi. Sabi ko, saan kaya ako pwedeng mag-work? Yun palagi yung nasa isip ko. Saan ako pwedeng mag-apply. Pero gusto ko, tindera lang, tapos yung mga hindi mabibigat, ganyan. Kaya dishwasher sa mamihan. Alam mo yun, kaya diba, nasabi ko yan, nag-dishwasher ako sa mamihan. Parang, pero may, parang half day lang kasi yung kasi. Basta ko yung mindset ko nun, mag-work ako para mabili ko yung mga needs ko sa school. So yun yung guys, parang simple lang, ordinary lang, ganyan. Parang okay na sa'yo yung lifestyle mo noon. Umiikot sa ganun. Oo, umiikot sa, as in yung parang maliit ba? Kumbaga maliit siyang, tawag dyan, circle, na paulit-ulit yung nangyayari. Ganun lang. Tapos hanggang sa umabot yung time na syempre na. My cut My cut! So, ito, minsan, naisip mo ba na paano kaya kung sa akin dumating yung opportunity na pagpa-vlog? Ano sana ang buhay mo? Madami ko yung nagtatanong yan, tsaka palagi ko siyang iniisip. Kasi syempre minsan, wala na akong ginagawa. Tapos pag minsan, bigla na ako naka-realize. Yung realization, dumadating tayo sa point na ganyan. Bigla ko naisip na, paano kaya kung hindi ako nag-apply doon? Kasi parang inaano-ano ko siya kung saan siya nag-start, kung paano. Kasi paano man ako makaka-work doon kung hindi ako nag-apply? Paano man ako ma-i-scout kung hindi ako nagtrabaho doon? Ganun yun, kuya. Parang, alam mo yun, kuya, parang, sige, yun nga, parang thankful ako, ganyan nangyari. Tapos, alam mo kuya, nung una, hindi ko sinabi kila mama. Yung pinakauna niyo ako nakita, hindi ko sinabi sa kanila na, kasi wala nga akong alam. Kala ko kung ano lang. Ang alam ko lang nun, thank you kasi may panggastos ako, may budget, may pang-budget ako pang pamasahe, ganyan. Then hindi ko in-expect, ay umuwi ako dito kuya. Madami nang nagsabi sa akin, sabi ko, uy, na-vlog ka daw. Madami nalaman na nila. Sabi ko, ano yun, bakit? Pinakita nila sa akin sa vlog, ganyan pala yun, sa vlogging, na mga ganyan, may mga charity, ganyan. Tapos kumikita sa vlogging. Kaya ayun, kuya, parang
Tapos madami nang tumulong, madami nang humusto yung blessings, lalo na sa mga sponsor noon. Thank you so much. Sila Kuya Ruben Libuon at madami pa po iba. Si Mr. Hawaii, si Mr. Hawaii, siya yung unang cellphone. Nasa akin talaga. So yan, thank you so much. Alam mo kuya, hindi ako nag-request ng cellphone noon. Wala akong cellphone pero hindi ako nag-request. Yung mga katrabaho ko, sabi niyan, uy, nag-ano sila, parang nagbibigay ko, parang pag may gusto ka, parang pwede nilang mabigay, ganyan. Kasi sabi nila, mag-request ka na ng cellphone para magamit mo, ganyan, ganyan. Kasi kuya, kaya baga ako kuya madaming friends sa doon sa tindahan. Kasi nagigirap ako ng cellphone, kaya madami akong makaka-close, mga nagiging friends. Ayan. So yun. Abangan, mamaya may tanong pa tayo sa kanya. Bakit kuya? Diretso mo Mag-shout na. out muna tayo. Naano sila eh. Siyempre, kailangan din mabasa natin. Sige, sige. Mamaya, abangan nyo, may tatanong pa tayo. Andres Dominador, hello. Mayroon dito nagpapatanong sa personal life ni Bicolana. So, ayaw ko nang balikan yun kasi Ayo. nangyari na that time yung sobrang sakit. Kaya, gat maaari. So, pasensya na sa nag-comment, no? Kaya, ayaw ko na rin. Nabasa ko, pero ayaw ko na rin balikan kasi yung mangyari sa kanya, mabigat. Mabigat talaga. Kaya, Ermi, yan, hello po. Thank you so much po sa mga nag-comment. Oo nga, B. Yun talaga, Kuya Nolin. Sabi ko dati, magka-cellphone lang ako. Parang magagawa ko na yung mga kailangan. Pwede ako yung alam mo po yung mga online. Kasi nagtatrabaho nga ako sa butik. Una akong trabaho sa butik. Bago ako pumunta doon sa plastikan. Yun yung gusto ko, sabi ko, gusto ko mag-online seller kay Ate Liza sa amo ko. Magka-cellphone lang talaga ako, mag-online seller ako, mag-online selling, ganyan. Magla-live. Kasi, nagla-live din kasi talaga kami yung wino-warn ko yung mga damit. Yun yung gusto ko talagang gawin. Magka-cellphone lang. Blessing yung tindahan na yun. Salamat din kay ate. No, Gina. Kay Ate Gina, hello, hello. Sa mga friend ko, sa mga nagpapahiram sa akin ng cellphone noon. Thank you so much. Rose Cañete, hello po. Leira, hello po. Ano, umiiyak ka? Thank you so much kay Lord. Dinala niya sila Kuya Noli Santo Domingo. So yun guys. Umiiyak Ano ka? lang, parang pero parang nabago, ganun. Alam mo po yung pag doon sa market. Sabi ko, mayaman na daw ako. Sabi ko, hindi naman ako mayaman. Ano lang, kumbaga, wala mo lang ako sariling pera talaga. Galing man yun sa sponsor. Sinasabi ko man na ganyan, nasabi ko, mayaman ako kung meron akong negosyo. Pwede. Pero wala pa. Ano lang, low-key lang. Pero thankful talaga, guys, kasi nabibigay ko yung gusto ng mga kapatid ko. Yun talaga. Sila mama, lalo na si Shaina, kay Bunso, tsaka yung pamangkin kong babae. Palagi ko yung pag may nakikita akong mga damit, baga kois na magaganda, binibilhan ko, ganyan. Lerner Nolasco, hello po. Oh, Kenil! Shout out kay Anil. Hello po. Yan. So, abang-abang lang po doon sa solar natin kay Rika. Ayan, birthday ni Bicolana, 19 years old. Sonny Lalap, thank you po. Anong mangyari? Ha? Solar. May kabit-kabit Sa solar. may daanan? O kasi madilim dun pag gabi. Happy birthday raw, sabi ni Kuya Neil. Thank you po, Kuya Neil. Bicolana. Thank you so much. Stay lang po kayo. Baka mamaya mag-live din si Vince. Mamaya pa. Wala nang ulan.
Wala na ulan. Wala na. Hindi na umiyak yung langit. Uy, hindi po ako umiiyak. Wala kuya. iyakan, nadadala ako. Wala. Iyak mo. Umiiyak, kuya. Ha? Yung langit. Yung langit. Alvin Maceda, hello po. Thank you sa pagbate. BG yung na-prank ka ni BG sa paglalayas. Oo, ang galing nung na yun, no? Tapos, parang ginawa pa natin ng part 2 yun, no? Hindi ma. Hindi ba? Part Hindi. 1 lang. Yun lang. Kasi nireveal man natin sa huli. Oo, kasi kailangan ko na kasi na umuwi ng Kamsur eh. Kaya kumbaga isang vlog lang talaga. Isa kilo, habol daw si Vince. Ayan, Sino mga kalaban nila ko is mga taga-saan? Batangas. Mga iba-ibang lugar. Kasi may meron ng ano, mga nangunguna ganun. Raul, hello po. Ray Rose, hello po. Thank you po sa mga bumate. Second year ka na ba ngayon? Ako po yun. Ang bilis ng ano. Second year. Tapos yung- May dalawang taon. 4 years lang yung course mo. Okay. Yes, di ba? Nakakaba kuya kung ano, paano ba ako, ano ba Nakakausad. ako, I mean, ano ba ako after, 4 years. oo, after graduation, ano ba ako, like, ano ba mangyayari, ganun. Ano ang parang Ano magiging buhay o trabaho, gano'n. Nakapag- Marami naman tawag dito. Maraming yung pinag-aralan nila, hindi naman nagamit. Nakapagtrabaho sila. Pero ako kuya, gamit na gamit yung sa akin. Kung sa hotel or mga cruise ship ako magtatrabaho, gamit na gamit. Daniel, thank you po sa pagbate. Kuya Nel, wag mong pipindutin ang birthday pa naman na Dicolana. Baka hindi ko talaga. Pero wag mo nang pipindutin ni Kuya Nel, no? Kasi birthday ni Dicolana eh. Suspend lang, Kuya Nel. Isa-isahin mo lang. Happy birthday, Kathleen, sabi. Thank you po Kuya Wency. Kuya Wency sa hello sa tututu. Amo. Andrade, hello po. Jun Loreno, hello po. Piatap, amo. Parang pumunta dyan sina Idol Dapper. Yan dahil sa mga motor nila. Ay, basta abangan nyo lang. Wala pa naman page sa Anbuan. Yan, wala pa. Baka Kuya December. Sana nga. Basta nag-usap kami nung last month noon. Parang gusto niya raw pumunta nga dito sa Kamsur. Pumunta nga raw sa amin. Sabi ko, sige. Ano lang muna niya yung schedule. Thank you po sa mga bumate. Nag-usap sila kagabi at Sir Neil. Oo kuya sa live. Pero ewan ko. Nag-live ka ba kagabi? Nag-live ako kagabi. May pa-surpresa raw sila sa'yo. Hindi ko man alam. Hindi ko mention. Parang ano lang. Parang alam ko na. Parang nahulaan ko. Ano yun? Yung sinabi nila, yung isasali daw kami sa baso daw po kuya. Ayun o. Kasi sasali daw nila kami sa ano, challenge. Yun yung sinabi nila. Sino? Parang dadagsayin ka kuya. Dadagsayin ka ng mga taga-Bukana. Lalong wala pa man sinasabi sa iyo. Baka. Thank you for Renan. Ay, happy birthday, Aim. Sige, salamat. Alam na, may rally kuya sa Manila. Meron. Amo, bakit? Meron. Ano rally? Sa mga corruption niya. Amo?
Yung mga corruption. Di ba kuya, meron din. Oh, meron din. Then, kuya, September 21, di ba meron din na parang meron siyang law, ano ba yun yung Anong law? martial law? Ano Di yun ko, ba? di ko sure. Di ba meron ako naalala, so, ng September 21 daw, parang may big day, big event din na naganap before. Ewan ko, tama ba? Correct me if I'm wrong, pero di ko sure. Updated tayo, Kuya Noli. Solid sword tayo. Kaya top. Amen, Kuya Mark Jonathan. May rally pala, hindi ko alam. Nakisali sana ako kasi birthday ko. May rally. Raul, hello po. Kuya, ano na yung third question mo? Ay, oo nga, no. Hindi na yun. Third question, kay Bicolana. Question. Ano bang itatanong mo kay Bicolana? Wala na, kuya. Ubus na wala ka nang itatanong. Ano ba, kuya? Nakwento ko na lahat. Ano pa? Anong tatanong ko? Mamaya na siguro. Bakit? Mamaya na. Maaga pa naman eh. Uy, Kuya Neil! Oh, di ba? Pinindot na ni Kuya Neil. Kuya Neil, thank you so much po. Hindi na ako diba? makapag-comment. Nawala na. Kuya Neil, salamat sa pa-birthday. Thank you so much po, Kuya Neil. Madadagdagan ng revenue. Madadagdagan ng ano mo. Ma-achieve yung $100. Ano yung ma-achieve mo? Danny Ligaspi, Hindi hello niya kasi po. alam ilan ang revenue ngayon. Hindi niya alam. Kami kasi araw-araw namin yung tinitingnan. Ipakita ko sa'yo, Oh, sige, sige. Kuya. Parang walang pasok. Hanggang here ko sa pasok. Hanggang dito. Hindi ka karap. Ito ha, wala tong halong eme-eme. Seryoso? Seryoso. Ayan. Ayan. Tingin. 125? Yung ngayon yan? Oh, ay, 2 buwan na to, kuya. 125. Oh, ayan. $100, $125 ang ano niya. 2 buwan. 2 months. So, ayun. Thank you so much po, Kuya Neil. Thank you so much. Thank you. 57 daw. Alin? Palitan. Oo. Mataas ang dagat. Per month. Oh, ganun. Kailangan ng meeting. Hanggang December yan. Hanggang December. September 21 daw, ma'am. Kuya, cutie. Napanood mo na to. Hindi pa. September 21 daw. Saan yan? Ito niya. May vlog ka niya? Hindi. Wala. Sayang. Ano to, pa-birthday sa akin ni Tito Joe. Sayang wala kang vlog. Welcome Wednesday, sabi ni Kuya Neil. Shout out nga po pala kay Kuya Pula. Kasi nagsabi siya sa akin na parang pupunta sila pero hindi ko nga alam kung anong oras ako makakauwi. Kaya parang hindi na sila nakapunta. Sayang. Saka umulan kasi. Oo. Ang din ko. Hindi ko lang na girl, may tanong ako. Masasabi mo noon una kayo magkita ni Rika. Ano masabi? Kailan ba? Ano ba yung una namin pagkikita? Ay, yung una nung pumunta siya rito. Ay, oo, yun yun. Kasama Kasama namin. si Mami. Oo. Yun guys. Ano ang tangkad niya, be?
Tsaka medyo mapayat pa siya before. As in yung parang medyo slim pa, ganyan. Pero maganda. Matangkad. Na-amaze ako. Actually, oo talaga. Pero ano, parang naisip ko din naman na ahead siya sa akin. Kaya okay lang yun. Baka kahabol ako. So yun guys, okay lang naman. Hindi pa kami masyado nun close. As in, parang nagkakailangan pa, ganyan. Ganon. Amo? Kaya nuli parang magkahawig. Ano daw? Si Talia, saka ikaw daw. Di ko lang sure. Talia, Marima, isa lang. Ano man yun? Kanina, kino-compare ko pa sabi Oh, ko kasi Talia. Yung Talia kasi sa TV. Marima to. Kawig daw kayo. Tingnan para kayo uwi. Hindi man ata ko yan. Ngiti daw. Hindi, pisngi. Hindi. Opo, Kuya Eddie Boy. Paunti-unti. Thank you so much kay Tito Joe. Actually, meron ka ditong copy. Meron ka ditong notes. Actually, guys, yung mga may ambag. Yung may mga guys. Lista pala isa-isa. Ayun, guys. Dito, Yun lang man. Pero, Silang apa? apat lang, pero mostly sila Tapos kuya yung akin, hindi nakaraan pa yan na kwenta ko pero lagpas na. Kaya nga nakasabi si Tito Joe sa... Oo, kasi itong gantong bahay, lampas na talaga to. Lampas. Mahal akin ang gastos niya. Nasa 300. Mahal na materialis ngayon. True. Kaya Neil, ay Don David, hello po. Malapit na mag-Christmas, mamamasko po. Kakanta si Nicolana. Feeling ko babagyo ko yan. Walay mo. Ang bakit ako yun ang buko? Kuya, magtanong ka na. Wala pa akong maisip eh. Bakit ka ba kasi nagtatanong? Wala lang, pag lang pumasok sa isip ko. Kaya kanina, bila. Ang tanong. Wala pa akong maisip. Gusto mo talaga tanongin kita? Hindi, wag na. Natakot! Opo kuya, opo Rose. Pero ngayon, magkaibigan na... Doon naman talaga. Alam nga naman, Ay, magkaway. sino ang taga dyan? Baka may viewers tayong taga dyan sa malapit sa school mo. Mariners? Kasi naghahanap daw si Bicolana ng apartment. Apartment. Boarding house. Wala man ko yung Wala mo, available. may viewers tayo. Sana. Kaso kuya, iniisip ko, siguro sa kanan. Magkano ba dyan? Magkano? Kuya, wait lang. Ito. Siguro sa kanan kasi kuya, nagpapaayos ako ng bahay, tapos gagastos pa ako. Parang double yung nagagastos ko. Kaya sabi ko, siguro pag third year na, pag medyo matapos-tapos na to. Ganyan. Magkano ba ang mga rent dyan? Pag bed spacer meron. Ayoko nga kuya. O magkano yung room dyan? Ang nyo talaga, yung maliit lang na room, pero solo ka, 5K. Ganito. Ayan, saka ito. Hindi Ayan. kuya, maliit pa. Malaki na to. Malaki na to. O grabe ka, liit man lang. Oo, maliit lang talaga. Isang kuya. kama lang, ganito lang. Isang kama lang. Isang ka lang. Liit na 5,000. Pero may na yan, may CR na yan sa loob. Meron, pwedeng meron na, or pwedeng isang CR lang sa lahat ng, parang nasa isang bahay, pero isang room ka. May CR. Thank you po, Danny Ligaspi. Antayin mo magawang apartment ni Kuya Noli. Saan? Sa Piliman yun, layo. Sa Pili. Ay, Danny Ligaspi, hello po. May dyan, may kanabing magkaroon. Maganda sa may kanan. Hello sa'yo, Ramil. Sino si Ramil?
Binavlog mo yung apartment mo na paggawa? Inaantay ko lang yung ano, yung tubig sa yung power supply. Tapos siguro magdandahan. Yes. Jonathan, hello po. Sa baba. Kuya, magtanong ka na. Ano tinatanong ko sa iyo? Ewan ko sa'yo. Sa'yo talagang tanongin si Bicolana. Ano ba yung tanong? Ano yung uling tanong ko? Ngayon, yung ano na, yung una, yung before. Sige, ito. Tanong na. Ano, kinakabahan ako, huwag na lang pala kuya. Sige, ito na. Kasi nangyari naman talaga eh. Nung time na kasi nga kailangan nilang mag-payment sa lupa. Ay, Tapos bigla akong naisip na sabi ko, sige mag-vlog ka, tapos i-upload ka sa channel ko. Hindi ka ba nagdalawang isip nun? Kasi hindi ko naman sa'yo natanong yan. Na kung payag ka or ano, hindi ko sa'yo natanong basta parang umuwi kuya, ka na lang. alam mo guys, yung sinisend kong video kay Kuya Noli, raw, as in walang edit yun, kasi siya nga nag-edit. Raw yun lahat, raw, as in kung anong na video, yun ay mas mapupunta sa kanya. Walang, ano lang. Hindi ka ba nag-isip nun na ano? Na ayaw Hindi, mo? kasi parang inisip ko din naman na makakatulong. Tsaka tama naman. Kasi di ba ko nagka-problema yung YouTube channel ko. So yun na. Nagsuggest si Kuya Noli na i-upload sa channel niya. Mag-vlog ako dito. Tsaka minsan nga nahirapan pa ako mag-send, di ba guys? Kasi minsan malabo, tapos may mahabang clip, hindi man nasisend kasi bawal nga yung hindi nasisend yung mahabang clip sa Messenger. Messenger lang guys, malabo. Kuya, nasabing parang mag-iisip pa ako or magdadalawang isip pa rin ko. Wala naman, siyempre. Wala ka naman kasi experience sa mag-video, ano ba sasabihin mo, ano ang gano'n, ano ang gagawin ko. Di ba? Ay, oo nga pala, alam ko na. Bakit? Binibigyan ko pala kasi siya ng tip. Tip kung anong gagawin niya, anong gagawin vlog behind. Ay, oo. Kaya pala, hindi ko na masyado naalala. Yun. Kasi hindi man ako marunong. Magsasabi siya, mag-vlog ka, i-vlog mo yung ganito, ganyan. Anong ganap dyan? Kinukumusta niya ako palagi, anong ganap niya. Sabihin ko na, i-vlog mo, ganyan, ganyan. Yun. Tapos yung revenue nun, guys, yung lahat ng videos na sinend ko sa kanya, yung revenue nun, binigay niya sa akin, yun na yung binayad sa lupa. 17K yun eh, naalala ko pa, 17K. Di ba ang laki? Sayang. Hindi ako Ilang ano lang yun eh, parang ilang upload lang yun. Hindi naman sa totally isang buwan. Parang Oo. ilang araw lang. Ano kasi guys, syempre, malakas yung channel ni Kuya. Ganon. Ayan. Sino Ian Ramos? Rian Ramos, Rian. artista yun. Kawin mo daw. Oo, Kuya, nung mapayat pa ako. Ngayon daw, sigaw mangiyan na. Ayun, ngayong bablog ka na. Kung bibigyan ka ng chance, iiwan mo ba yung vlogging? Babalik ka sa dati? Paano, anong chance, Kuya? Parang, ang pabablog kasi minsan, parang stress, naisip Hindi ng ko man, vlog. Kuya. Tapos, Hindi man. i-edit, ganun. Kaya nga, alam ba, minsan naisip mo ba na parang gusto kong balikan naman yung dati mo yung dati mo nasa palengke o hindi? Hindi man, Kuya. Parang hindi ko naman iiwan yung pagbablog since more on siya yung nakatulong sa akin, ganyan. Yung sinasabi mo, Kuya, yung babalikan yung dating kunyari nagtatrabaho ako, bumabalik ako doon, pero bumibisita po ako, like yung mga kaibigan ko doon, binibisita ko, tapos pag nanilibre din ako, Kuya, ng mga parang, alam mo yun, Kuya, parang pang lang, since magkakaibigan naman kami, tapos parang ako yung medyo nagkaroon naman, kaya, sinishare ko din sa kanila. Siguro, Kuya, hindi na babalikan yung trabaho, pero yung naiwang memories, like yung mga kaibigan, yun yung binabalikan ko. Yung pag-vlog, Kuya, hindi ako na-stress. Kasi hindi nga ako nag-iisip ng content. Hindi ako na-iisip. Mukha lang daw, mukha. Ganun lang. Okay na. Kita niyo, okay Mukha na. lang. Hindi talaga ako nag-iisip ng content, Mukha lang. guys.
Yun ang lamang talaga ang babae sa lalaki pag nagpa-vlog. Lamang sila. Lamang sila. Oo nga. Oo ba talaga? Alam mo man yan, kuya. Okay lang yan. So, yung Bicolano, kung hindi ka na-discover ni Kuya Gacho at Melvin, at Kuya Noli, ano ang magiging kapalaran mo kaya ngayon? Yun din yung iniisip ko. Siyempre, hindi ko siya mapipredict kasi hindi man nangyari. Kasi, what if, di ba puro tayo what if? What if hindi ako talaga na-discover? Ano kaya ako ngayon? Pero, hindi ko talaga siya napipredict na baka ganito ako, ganyan-ganyan. Parang ako na lang yung nag-iisip kung ano ba dapat ako kasi ako yung magde-decide. Ganun, Kuys. Iniisip ko na siguro hindi ako nakapag-college, ganyan. Kasi yun yung dati pang, alam ko na, kuya, senior high pa lang ako, alam ko na hindi ako makakapag-college. Kaya nga, parang gusto ko na lang magtrabaho. Kaya baga ako, senior high pa lang, nagtatrabaho na ako. Kasi alam ko na doon din naman yung pupuntahan ko. Kaya yun, hindi ko talaga ina-expect. Ano ang plano mong i-improve sa pag-vlog? Sa editing ko, yan. Hindi talaga ako. Wala akong talent. Ang plano ni Bicolana na ma-improve ang pag-vlog sa editing daw. Ganda lang. Walang talent, ganda lang. Sa pag-i-edit talaga mabusisi. Saka kuya, ano lang, di ba? Yung kung ano yung tinuro mo sa akin noon, dahil na-stuck lang ako doon. Hindi talaga ako Balik. Kailangan mo mag-explore sa sarili mong technique. Sarili mo bang tuklas sa pag-edit? Eh, gano'n naman mag-voice na gano'n ang problema. Thank you. May thank you for watching na daw. Di nag-improve na ha? Dati wala man thank you for watching. Di nag-improve na. Tapos dati kuya wala man music. O ngayon music na. Minsan nagme-message, kuya. Basahan mo ako ng mga yung background music mo. Pag magdigdi daw ako, pag magdigdi ako. Kuha ako ng background music sa CapCut. May copyright. Kaya naghihingi ako kay kuya. Sabi ko sa kanya, saan ka kuya nagda-download? Paano man yan? Ganyan. Dati ligas pa El Canal, always watching Team Paway vlog mo noon ng scout nyo, ginawa bahay ni BJ Denrica 1. Opo. Leira Vicente. Kuya Eman, hello po. Talent ng araw yung ganda mo, sabi ni Leira. Talent diba? na yun. Samantala kami mga lalaki, kailangan namin magtulo effort. Opo. Hello po. Akala ko yung birthday ko plain lang. Mabilis. Parang wala lang. Hindi ko pa. 19 na, next year, 20 na. Ay! Tumatanda na ako. Ayan, may naisip ko lang akong tanong. Kailan ka mag-asawa? Ay, hindi ah. Ayan, si Bicolana, 19 na. So, sunod 20, 21 na taas. So, feeling mo ba, pamature ka na? Hindi. Oh, sige, bakit? Siguro kuya, kahit paano may mga konting improvement, may konting pagbabago, nandun na sa nag-mature na, parang parang nasa pag-explore na, ganun kuya. Parang tinutuklas na kung ano ba yung mga kayang gawin, ano yung mga gustong gawin. Nasa kasi ako guys, nasa trial and error pa po ako. Kaya try lang ng try. Dahil 19 pa lang kasi. Oo, nasa trial and error pa lang. Doon pa lang na-stay. Kumbaga, sa edad namin, kuya, okay lang po na magkamali kami. Kasi nga, kapag nagkakamali tayo, meron tayong natututunan. Dahil doon, nagmamature tayo. Natutunan. Maganda ko yung sagot. Oh, maganda. Panalo. Pang Miss Universe yung sagot eh. Pang Miss Universe. Yun nga, wala akong talaga akong talent. Yung pinakatakutan ko, parang madami akong gustong gawin kasi wala akong Confidence. pwede siya, merong confidence. Bida-bida nga, bida ang saya. Parang
Lira, I'm Ramil Sulit viewers ni Kuya Noli from Nueva Ecija. Hello po. Opo Kuya Danny, ingatan. Alam mo yun guys, no, parang sana dati, kung sana, parang palagi kong ini-imagine, kung sana dati, meron na kami, ganyan, tapos sana, Paano meron na kami? parang alam mo yun kuya, parang nakakaano kasi syempre, sa age ko madami akong namimit na yung hindi ka pares na pinagdaanan ko noon. Yung iba, nagawa nila yung gusto nila, parang marunong maglumangoy, marunong mag-swimming. Ako kuya, marunong sumayaw, marunong kumanta. Sabi ko kung sana noon meron din kami, parang merong resources baga ko kasi wala kami talaga kahit anong gamit before. So wala kami resources. Kumanta, wala. Pag-swimming, wala din. Yung pag-dance, syempre yung iba pinapasok sa mga dance, ano tawag yan? Malapit na sa dagat eh. Hindi kuya, kasi hindi talaga ako dati nakakaalabas. Kahit bata pa ako, ngayon lang talaga na senior high, ganun dun lang. So, second sem kuya, mag-swimming na kami. Yun yung kinakatakutan ko. Baka mawala ako guys, hindi yun ako makita. Hindi kuya. Hindi talaga. May swimming lesson naman. Yun nga kuya, yun nga sinasabi ko sa'yo. Sana may pera kami noon para napasok ako sa swimming lesson. Kailangan mo sa course mo yan. Paano pag nagbarko ka? Kaya nga. Kuya, alam mo ba yung pool sa Marinas? Kuya, parang ayaw ko na lang talaga. Bagsakin na lang yung subject. Panoorin mo lang yung aso. Matutulong mo maglangoy. Kuya, tinatry ko nga din yung sa palaka. Yung sa palaka, tinatry ko din. Pero, yun yung sinasabi ko kuya sa yung sana dati meron din kami, naranasan ko din. Hindi naman so yung talagang meron talaga. Kumbaga, na-experience mo. Ako kasi baga kuya, wala man ako masyado. Hindi pa naman huli ang lahat. Kaya nga kuya, kaya parang pag in-enjoy ko man yung parang gusto ko, yung sarili ko. Parang pangit na sa mata ng ibang tao. Siyempre kasi mga hindi ko man na-experience. Kuya, madami akong first time na nakikita din ng mga kaklase ko. Parang parang, alam mo yun, parang bata. Kasi madami akong first time na minsan sila yung nakasama ko sa first time ko. So yun. Another. Wag kang tatalon sa barko. Hindi ka marunong lumangoy. Pag may puging nalulunod, paano yun? Paano masagipin yung guest nyo? Hindi ka marunong lumangoy. Sasagipin ko yan, kuya. Oh. May ano baga, kuya? May rope? Wala. Imbis na masagip mo yan, ikaw masagipin. Kenneth, yan, amo. Tol Marlene, shout out. Kayo, Tol. Ay! Hello po, Ate Marlene. Sawa ni attorney. Shout out din kay attorney. Thank you so much sa pagbate. Sandito. Melinda. Namuhay. Taba, ching-ching din. Mapula na po ang asang ni Tilo. Mapula na ang asang. Adventures Vlog, hello. Hindi na dito lolo mo imig. Ate, patunado ako itong cake. Makik ako yan? Nang? Cake. Para, so ano lang yan? So, at 350 hon. At least meron. Ito pa. At least meron. Ayan pa. Uy, Kuya Eddie Boy, hindi. Hindi ako yun. At least meron. Hindi ako yung sumasayaw sa TikTok. Guys, cake. Meron tayong cake. At least meron. Ito madami. Pag nagbarko na yan si BG, maging katulad na yan ng bahay ni Saldi ko. Saldi ko. Saldi ko. Si Kwa, di Yung ko ba to? ano? Ah? Si Sunways.
Yung kontraktor. Flood control. Matindi ah. Ganun yun. Ay, sa kanya, kanina ko lang kuya nalaman na sa kanya pala yung Misibis Day, yung Misibis ano dyan, Seryoso? na ano, nasarado yun kuya. Sarado ngayon? Opo. I live pala. Sorry. Kenneth, ha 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 ha. Kuya, guys, cake po, meron tayong cake. Eddie Boy. Edwin, hello po Edwin. Ay, JC Añete. Mag-live ka daw Kuya Vince. Mamaya, pagtapos na yung Bicolana. Anong meron kay Kuya Vince? Ay, yung nasa challenge pala. Rogelio Visitasyon, hello po. Tamo. Okay, upo ka. Sige. Dito ka. Ikaw na, Bin. Dito. Cake pa. Dito ka, Bi. Dito ka. Grabe naman yun. Dito. Joke lang. Hindi po siya matamis. Oo. Hindi siya matamis. Ano? Coffee flavor. Wait, joke lang ha. Biro lang. Nagugutom ako. Ang bilis po yung magutom. Kumain pa lang ako bago kayo dumating. Yun nga, sabi mo eh. Tingnan lang. Ano daw? Graduate na sila kuya. Paano yan? Ba't nag-alaban? Nag-ano pa? Para lang madagdagan. Kasi hanggang 30 pa naman. Okay. Hanggang September 30. Sino nanalo? Sa ano, taga Batangas. Bicolana, may wifi naman dyan. Mayroon na sila. Maangat-angat na ang buhay. Nakaluwag-luwag na. Yan, luwag-luwag na pag may wifi. Mag-live ka na daw kuya. Hindi mo na pwede mag-live, mag-ikaw ako. Ito pwede mag-live, mag-live na siya pwede. Maya-maya siguro, mga... Maya. Kenneth, hello. Tony, hello po. Senior, hello po. Guys, pa-subscribe As po Mariners, ka, BG Shore. Tanggalin ka, barko, dahil matalino. Pwede din start kay Sword. Ayoko po mag-flight attendant dito sa Pilipinas. Stepping stone lang yan. Bakal. Itong bilog. May mga karakter ba ito? Ano daw sa'yo si Kuya Isa? Ha? Magano sa'yo? Asan? Ano Ako yun ang Ernalyn, may tanong sa'yo na retire na ba yung si tatay ko? Kanila. Abang-abang lang, Isaak. Abang-abang. Ano sa tagi? Bakit? Ayan. Abang-abang lang. Pwede ako mag-aabang. Siyempre. Abangan. Sorry, gutom. Kuya, kain na! Sige lang. Kanyo. Maya-maya. Eddie Boy, happy birthday, Bicolana. Maraming salamat po sa mga bumati. Guys, yung hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po ako. Thank you so much. Amo ay, Vince, nag-ano daw si Tilo? alam na. Felix, shower out po from Batangas. Kuya Roger, hindi ko nga alam na pupunta talaga si Kuya Noli eh. Eme. Hindi man talaga. Eme yan. Eme yan.
It's na, ay cute yun, sa kandi buko ini kuya. Oo nga, nag-appear na last year. Ba't di kayo kumukuha ng video okay para marinig ka namin kumanta lang? Wala po kaming video okay. Adventure tapos- vlog, hello. Hindi pa ako marunong kumanta. Doon pa ba palagi? Teka naman, kita-kita. Oy, Kuya Julius! Salamat! Salamat. Ay, Kuya Julius, thank you so much po. Thank you sa pa-birthday. Thank you sa palipad. Salamat, pre! Kuya, oh, yun mo ako dati. Ay, shout out po sa lahat. Good evening po. Adi, Ikaw yan? ako kuya. Seryoso? Ata, malangkaw ako na. Langkaw ano. Demon ko yun. Parang hindi man ikaw yan. Save natin. Parang hindi nga ako isa. Pero maputi ako kayan sa ilaw lang. Adi, saka. Ito. Kuya Neil, hello. Ralph, hello po. Mga taga Cebu, hello sa mga taga Cebu. Oy, Ate Maris Villar. Shout out, Ate Maris. Hello po. Ate Maris, hello! Ate Maris, hello Ate Maris. Spurs Vlog, hello po. Rubin, hello po. Kanilaw. Ay, Julius! Salamat, pre, sa palipad, pre. Daddy Jones. Julius. Nandito si ano, pre, si BP Vince. Nagpapalipad din yan sa kanda. Kuya Julius, mukhang matutuloy si Kapakpak. Mukhang matutuloy. Ha? Sabi pa namin ni Kuya Julius, huwag niya akong subukan. Oo. Mukhang matutuloy. Dala-dala ka pagkain ko, Julius. Ano niyo yung vlog ko pag na-upload ko bukas? Oo, may vlog ko pala kayo bukas. Dapat magawa niyo agad. Oo. Bawali bukas na kami Pag uwi. nag-live ako, ha, huwag po kalimutan. Paano pag di sumayaw si Vince? Pag hindi sumayaw si Vince, kanina sumayaw kanina. Kung hindi mo palipad si Vince, pag hindi sumayaw, huwag niyong paliparan. Pag pinaliparan niyo si Vince hindi sumayaw, magdampot lang ako. Michael Caballero, hello po. Ed Escobar, hello po. Sabi natin Maris, hi Kuya Noli, Kuya Carrot, hello. Bakit na kuya Hindi kasi kami nag-comment? mga proud ng live kasi gawa na nag-export. Pag ano kasi, pag nanonood kasi tapos nag-export, mawala yung in-export namin. Oh, babalik sa dati. Babalik. Kagaya niya. Oh, kagaya niya, hindi na bumalik sa dati. Kagaya niya. Ay. Sana all. Sana all. Sana all. Umugot si Carrot. Masarap ang baga. Punta lang lang ganun. Cute din na request. Oo. Ang ganda nga. Pahinga ko ng thumbnail ko. Sige. Oo nga. Baka kalimutan mo. Saan yan? Sa Legazpi, sa may Vita, ano man lang. Wala ng pictorial talaga. Ano siya, quiz? Ako nag, ano, solo lang sa room, tapos may camera dyan, diretso na. May pipindutin ka lang. Tapos ano na siya, pipitik Ah, may na. kusa? Oo, pipindutin mo lang yung remote. Parang siya may kusa. Sana all. Mahihain yung mga classmate mo, no? Thank you po, Edwin. Oo. Senior, hello po. Kuya Julius. Mami Maris, hello daw. Edwin Tamayo, hello po. Kuya Roger, nandito po sila. Ayan po Sa sa likod. likod. Ayan. Nandito Nag-export. lang po kami. Export ng vlog. Relax lang kayo dyan. Relaxing lang muna yung team ngayon. Nagsuroy-suroy mo na ba? Resoroy may karoon kay Domingo man. Ugma, trabaho na. Si Piat pa pagkasuroy kay Kiwan. Maroset. Si Tilo nandito. Nagpapapula ng hasang. Ang daming nire-replyan, ang daming bumabati. Dami mga bati kay Bicolana. Oh. Thank you so much.
Yo, man ko. Kanta na, kuya. Buinam ko. Yes. Buinam ko. Yung Maris. Ate Maris, hello po. umate. Red, hello Red. Lo. Uminom ko lo. Morning. Morning Trabaho sa naman kanila. yung lo. Uminom ko lo. 138 viewers, hello po. Barley. Kimno. Kimno, hello po. Kuya no, ligawan na pala ang gate mo. Opo. Temporary gate. Gawa na. Wala ka. Sa parking. Ilang room? Siguro tatlo. Lang? Mas lang naman yun. Taas. Jordan. Sana si Ate Hanggit. Sa kanila. Isaac, hello po. Ay, nagyaka. Sino? iPhone yan? Uy, thank you po, Ay, Kuya Barley. salamat Kuya Barley. Kuya Barley Kim, no, thank you so much po. iPhone daw yung hawak ko. Kuya Barley, wag mong susundan, di ba? Karot mo. Oh, Kuya Marley. Ano lang, relax lang. Kasi birthday pa naman. Oo. Oo. Kuya Marley. Wag mo munang pipindutin kasi baka gigil. Kuya Marley, baka pula. Sabi ko lang. Dandahan lang Kuya Marley, baka yung magpapindot mo yung kulay red. Sabi ko lang yung vlog hello po. Barley, salamat po no, sa pakulay. Malaking tulong po kay Si Tulana. Bunso. Maraming salamat. Shout out po Abay. pala kay... I love you. I love you to. Wala akong maibang Sana yun. matutunan, kundi I love you. Hindi niya na kasi ako... Tama ko ba? Iyo. Hindi niya na kasi ako nare-replyan. Keep up the good work. Ay, wala. Don David, hello po. Kumakaranta na. Ha? May ano pa ka? Signal light. Basta si Kuya Noel. wag Edgar. yung- Sino nga po yung nagbigay sa akin dito? Pa-shout out Yung Kuya Nole pangalan from na- Caloocan Yung City. pinakaunang cellphone mo? Shout out po sa lahat ng taga Caloocan. Si... Ate Mares, hello. Yung taga-ibang bansa? Yung nagpadala pension sa'yo? Yung taga Benguet, yung taga Baguio. Ay, yung pangalan niya nasa ilalim. Oo, parang nasa ano ko rin, nasa isip ko rin. Hindi naman si adventure vlog. Parang ganun yung... Oo, ganun. Parang ganun yung tulungan ng... Oo. Si Kuya. Binanggit mo rin sa akin yun. Kalimutan ko. Binigay niya sa akin to kasi nga Kuya yung cellphone ko, di ba? Yung na ano. Shoutout po. Nandito yun eh, minsan nag-attend Oo, ng... minsan. Attend ng live yun. Hello. Meron ka bang instant video? Wait lang, hanapin ko. Cory, hello po. Naghanap ka ba ng instant? May instant Robin ka ba? Lona, hello po. Uy. Nangihinit siguro. Instant. Ay, yung ano? Ano ginagawa niyo dyan? Ay, lagay na natin dito yung ilaw. Ay, wala man saksakan. Huwag ka na mag-ilaw kasi mag-replace. Isaac, hello po Isaac. Nakatumba ba kayo? Sakto ba kayo dito nakatumba? Dahil na kuya, wag na kasi. Di man kayo yung mababalan. Hindi mo yata matimbay. Sit up mo na lang, Vince, sa live mo, Vince, sa live mo. Sit up mo na lang. Umaya. 251 viewers, hello. Tatlong na. Salbabida? Adventure vlog. Jobless ang pangalan niya sa Messenger. Di, yung account niya dito. Oo, yung account niya dito, nakalimutan ko pero jobless yung shoutout sa kanya. Shower out. Okay, palipat na po kayo dyan. Sa kanya tong cellphone, ano to, Vivo Di ba man yung V25 cellphone ni Pro. BG, yung comment na sa gitna. Oo. Masyado sa gilid. Ano sa Pag gilid? nag-live kami, sa gilid yung comment. So, Iba kasi yung cellphone niya. Iba yun. iba talaga pag pamayaman na cellphone. Ano to, iPhone galing, yata galing yun. to sa Mars. Red, hello po, Red. Marshmallow? Marshmallow? Bakit sa'yo? Kaya pala. Marshmallow o Mars Universe? Marshmallow. Pre! Ayun. Sinabi ni Red. Ano daw? Masayang Hello na. Ikaw kuya, masyado ka namang nadadala. Red, shout out sa'yo. Oh, si Bigla na nagsabi. Pagkatabi ko si Kuya Noli, bumabata si Kuya Noli. Ganun pala yun. Ganun yun.
May kailangan ka yata. Ay, wala. Wala yung ano. Birthday niya. Birthday kasi. Ruben Luna, hello po. Ano? Basahin mo kuya. Asan? Moy Rindos Tuditos. Videos pa in... Ano ba Familia to? Hermosa Boneta les mando muchos apoyo para ustedes Espanyol yata to. y chicos. Ang sabi niya, nung pagkakaintindi ko, lagi raw siya nanonood ng mga video. Oo nga, seryoso. Nanonood daw siya. Kuya daw ka dyan. Kahit daw nasa McDo siya o Jollibee, nanonood siya. Kahit nagluluto daw siya ng chop suey. Galing. Ayan. Galing talaga. Ano, kunin nyo na tong translator. Ako ay! Imbis na magpabuti kayo, mapapahamak kayo. Ako talaga! Natawa tuloy si Kenneth. Ang mirang buhay. Ang daming nagko-comment sa'yo, Kathleen. Kuya Edwin, yung pangalan ni Tilo, ayaw niya daw sa pangalan niya. Di ba kuya? Di ba kuya Vince? Ayaw Tawa naman si Ate Maris, oh. Ayaw Ate niya. Maris natawa. Tama man ba kayong magkaka-translate ko? O, isa pa. Saan na yun? Ate, translate ko pa. Sino yung may sabi Ruben, niyo? Ruben Luna. Oh, Robin Luna, isa pa. Para may translate ko ulit. Oh, nag-like siya, oh. Oh, tama. Oh. Oh, di ba? Oh, nag-like pa ka. Oh. Mag-comment ka pa daw po. Mag-translate ulit si Kuya Not. Shout out Team Paway from Caloocan. Caloocan City. Oy, Caloocan City. 232 viewers sila po. Ano oras siya mag-live, Vince? Alas 8? Alas 9? Mga alas 8. Eddie Boy, amo? May tama si Kuya Noli. May tama. Ay, Dito. may Vera. Ako na lang mag-translate ko yan uli. Oh. Nahirapan. Mali. Sige, ay, may Vera, nakakaintindi. Mga talented kayo ah. Oh, nakakaintindi ng Buenas Espanyol ba yan? tardes. Buenas tardes. Buenas. Ayan yung mga nagsasabong pag nananalo. Buenas Buenas tardes. tardes. Amo ay. Oh. Ang mirang buhay. Oh. Si Lira, pero rin napintas ni Kathleen ng gwapo. Ganda mo daw sabi niya. Lira. Yan ba? Wala mo sinabi. Napintas nga. Nagpintas. Robin Luna. Meron ba? Yo estoy hasta el final con ustedes. Oh, ano ibig sabihin niya? Hindi, wala akong talent ka, kuya. Ikaw yung talented. You estoy. Oh, tapos, Hasta el final o final con ustedes. malapit lang daw ang tinitiraan niya sa United States. Ganun States. yun. Oh, malapit lang yan sa United States. Wala pa ako matututunan. Amo? Oh, maga. Malapit lang na siya sa United States. Ang hirap mo. Hello po, Renante from Muntinlupa. Oh, tapos si Adventure Vlog, oh. Good afternoon, yan tardes. Ano ba ibig sabihin? Ito yung gusto ko malaman. Alin? Buenas tardes. Ano kasi narinig ko, Buenas tardes. Sa Espanyol, yung mga movie ng mga Espanya. Ay, tama ba? Buenas. Kailangan mo matutunan niya kasi pag nagbarko ka, maraming higis na ibang lingwahe. Ate Maris Villar, ano si Robin Luna, tama daw. Tama daw. Masyado yun namang ini-spoil. Si Kuya Noli. Amo? Buenas tardes. Good afternoon. Sabi ni Paano good Jimmy morning? Vera. Paano good morning? Marlon Macam. Kabicolano Vlog. Shout out po. From Subic, hello po. Ti amo. Bigger. Ti amo, alam ko Ti yung amo means I love you. Dani Ligaspi. Ate Maris Villar. Kuya, patuloy mo yan po. Amo? Amo, ay. Oo. Nag-chat sa akin si kuya mo. Kuya, di man po nag-inom. Sabi lang katang pa uli ka. Ay, pwede mo ka matulog.
Saan nakatira? Sabi na ako sa inyo. Lido. Ah, doon. Lampas ang tulay. Na daw. Buenos dia. Good morning. Ito, Makataraos. Makaraos kami Gayaw, Ilocano. Ay, Ilocano kasi Kuya Noli. Matarosa may nagpintas ni Kato. Ano ba? Di naman maintindihan. Makataros, Kamit, Gayaw, Ilocano, Kuya Noli, Matarosam. Alamid strike, Kuya Pula. Tara, habol ka po. Kaya pa. Ang oras. Oh, ito pa si Robin Luna. Sabi niya, Save mo yung LN. Nabubul ako. ano sabi niya? Save mo bien el in vivo. Chicos, chicos. Ano ibig sabihin? Kuya, wala nga akong tali. Ako alam ko na. Ano daw? Ang sabi niya, mag-ipon-ipon daw pagka may pagkakataon. Yan baga, save. Para makaipos yun. Para makaipos. Ang baga, oh, mag-ipon-ipon Thank you po, daw. Helen Villoy. Para daw may madudukot pag in case na gipitan. Ang baga, oh, Kamalig. Anong ginagawa Oh, niya save. sa kamalig? sino? Uy! Nakakapagpabagabag. Ikaw, Ay! kuya, ikaw, ano? So, nakakapagpabagabag. Oh. Ano? Kuya, nakapangagbabag. Nakakapagpagagabag. Isa pa. Thank you. Nakakapagpagagabag. Kuya, pagkabagabag, kabag-kabag. Salamat. Uy! Thank Wala na. Ha? Wala na talaga yung dollar mo. Konti pa. Kuya! Maradagdagan na talaga. Kuya, nakakapagpabagabag. Thank you so much. Ikaw, Kuya Noli. Nakakapagpabagabag. Walang basa, Nakakapagpagagabag. walang basa. Ayun na nga, nakakapagpagagabag. Kuya, Pambihirang yung walang buhay. babasahe. Hindi ko kaya. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Bulol ako. Bulol. Thank you so much, nakakapagpabagabag. Salvador Tumangbak. Shoutout naman mga taga Soro-Soro, Binyan, Laguna. Oy, Kanil. Hello. Kuya Neil, hello po. Nakakatawa naman itong nakakapagpabagabag. Shoutout sa kanya. Shoutout na lang. Salamat. Kanino? Pagka na ano ka, yung parang Pinabagabag. Oo. Ate Maris, amo. Ay, makakasahod si Bicolana. Yes, thank you so Madadagdagan niya sa sahurin much. niya. Ito pa. Magiging 150 yun. Kasi mahati yan. Oo nga, oo. Kawawa naman si Bicolano. Meron ka ng pambili ng semento. Buhangin. Meron. Kasi sahurin mo to. Hindi, mamalayo. Sa ano pa? Alam, sa October. 20. Ay! Ito. October. Meron na! Ito. Ngayon yun! Yan, tingnan. Ngayon yun, 21. Bukas. Ngayon Ay, yan! May sahod ka! Bukas, guys, meron akong sahod. Oo. Kaso ano, 120. Oo. At least may sahod ka. 5K, nasa 5K. Oh, di ba? Oh, may sahod ka. Bisa. Bisa sahod rin si Bicolana. Oo. May pambili ng Semento. bakal. Oh, bakal. Oh, di ba? May pambili ka. May sasahurin ka. Eme. May sasahurin ka. Thank you so much. So, ibig sabihin itong palipad na to, sa next to, sa, ano to, October. October. Ibig sabihin na nakakaintindi daw ng Ilocano si Kuya Noli. Robin Luna, oh, meron na naman, oh. Ang sabi? Mas videos así están super buenos todos. Swerte da. Kasi Asan? ano, super buenos todos. Mm. Swerte. Super swerte. Nakita kita sa live challenge nito first night po. Ganon. Ay, sip nakakapagpagabag. Oo nga. Ano niyo to si Viewers. Jimenez, hello po. Galing yung reaction mo nung yung sasahod ka. Sayang hindi naka-on. Bakit? Ano yun? Wala naman. Nakita mo talaga na ayun, masaya ka. Ay. Sa, yun.
Arnold Vargas, thank you po. Nakakapagpabagabag. Meron pang isa nun, di ba kuya? Kumakalagubag. Nakakapagpagabagabag. Pabagabag. Gabag. Nakakapag. Pero kung magpakulay yan ng isa pa, mapupronounce ko yan. No, Karot? Pag magpakulay ng isa yan, ano? Baka mabasa ko talaga yan. Isa pa daw. Oo. Babag? Kahit ikaw, mababasa mo yan. Oh, may rabang siya mga yung Oo. mas mahaba yung pangalan. Kasi Pero pag, nandun na sa dulo eh. Pag siguro, pangalawang yelo. Oo. Wala na yata Sige, yan. sige pa Baka daw. mabasa natin. Sige na, hila ko. Oo, ay, napipindot na. Sige pa daw. Sige daw. Baka masakaling mabasa natin eh. Pangalawa po, kuya, pagkabag. Tingnan mo, di mo rin nababasa. Hello po, Mela. Don David, happy ka na, BG. Boss Jun, hello po. Yes, sa Saud tayo bukas. Ano ba bukas? 22. 22 kasi ako kuya. Minsan wala pa. Minsan. Ay baka mga Minsan 23. 23. Tingnan natin. At least meron. Yes. Di ba? Johnny, happy birthday Bicolana Grill. Salamat. Team Paway pagpunta diyan Bicolana. Thank you so much. Two 46 viewers, hello po. Ayan, comment lang po kayo, comment. At maya-maya si Vince ang mag-live 8. Hanggang 8 tayo sa live ni Bicolana. Inano ko po kayo yung isa. Yung 7 puting tupa. Ah? 7 puting tupa. Tumawid sa tulay. Oo nga, tumawid sa tulay, yung 7 puting tupa, tumawid sa tulay. Boss John, shout out Boss John. Hello Shout po. out. Salamat sa Kailan pagbati. daw birthday mo? November pa po, November. November 4. Ano? Oh, ano? Ngumi mangima. Ngumi mangima? Ano yun? Kuya Roger, ngumi mangima. Iwan. Ngumi. Russell Banico. Kuya ko. Ito yung panganay. Kuya, nasa Bacolod, solong buhay. Shout out. Kuya Russell Banico. Rendel yung ano niya. Di ba may kapatid ka pa doon? Wala na yun si ate na. Solo na lang siya doon. Hello, kuya. Edwin, ayan, hello po. Salamat, Boss John. Salamat. Asan ka ngayon, Boss John? Dennis Ordonez, hello po. Ano sa Tagalog ang blooming? Ano sa Tagalog ko yun ang blooming? Blooming. Blue. Ano? As in blue. Color blue. Oh, Tsaka color blue nga. Ming. Meow. Meow. Nahawa ka na sa akin ha. Meow. Robin Luna, shout out po. At Lira Bitenti. Ano sa Tagalog ang blooming? Ano po yan? Yun nga, sinabi ni Bicolana. Blue na Ming. Blue na Miming. Blue na Ming. Blue pusa. Ito po yun. Pang ilang taon ka na din idol? Ay, reveal ko na lang sa birthday ko. Guys, ako na magre-reveal ngayon pa lang. 61. 65. Kasi ano na siya, kumukobra na siya ng pang senior citizen. Ay, senior citizen Alam ID. ko yun. Mayroon kasi talaga ako nakita na senior citizen ID. Oo. Kay Noli. Dun sa kotse niya. Oh. Ano lang kasi parang, hindi wala kasi siyang bisyo guys. Kaya parang bata lang yung mukha niya. Ganyan. Sige na, birthday mo naman. Birthday mo naman. Thank you po Kuya Roger. Hindi pa rin nagbabago ang ganda Kathleen. Eme. Namumukad ganda man naman kuya yung blooming. Namumukad ganda. Blooming. Bobo lang tayo. Namumukadkad, blooming. Oo nga, bulaklak ka na. Blooming.
Wow! Hindi guys, magdidibo pa lang si Kuya Noli ngayon taon. 21. Marlon. Ano daw? Kunban. Kun Banwa, BG, Juan, Dukuni, Sunderland, Imasuka. Guys! Huwag yun naman kaming ganyanin. Kunbanwa. BG1. Dokoni. Ay, pasensya na, baka mamaya. Iba na ang meaning ng comment mo. Pwede rin namin naintindihan. Kuya, pag gumraduate ka, anong ano, like ano nang... Medal. Medal? Medal But- tapos tuga tapos trophy. Sayang at ang graduate din Hindi! sa ngayon. Yung sa inyo. Kaya nga, magtuga nga, may trophy. May tuga kayo. May trophy ka, sword. May tuga daw kayo pag nag-graduate. Medal. Ito talaga mga pasaway, kaya talaga hindi na ako naniniwala sa mga yan. Basta waiting ha? Oo. Trophy, 3 medal, tapos may ribbon. Tapos isang trip to Hong Kong, balikan. Oo. Tapos pagbalik, trip to Cebu. Daling ng Cebu, balik sa bahay. Tulog. Mag-isip ka na. Balik ba? Tulog. Oo, magsip-isip ka na. I mean, ano na, parang may rank na gano'n, nag-graduate na. Sagutin natin kasi maganda yung tanong niya. Ano yung tanong mo? Yung ano, pag gumraduate ka sa mga challenge, ano nang ganap, ano ka na, like ano nang katayuan mo, ano nang... Wala namang katayuan. Tayo pa rin. So ibig sabihin kasi wala naman katayuan. Ibig sabihin kasi pag na-reach mo yung challenge na $1,500, kung sa Philippine money is 75K. Ngayon, kung ano yung paggagamitan mo nun, ba, para sa pamilya mo, sa bahay, o sa pag-aaral, yun yun. Yun yung kakainatnan mo. Okay na. O isa pang explanation. Si Benz, graduate na, may medal na. Ito talaga. Nakatoga daw guys, may ribbon. Nakatoga, may ribbon. Graduate ba ka? May Ang medal pala sa ako, hollow blocks, sabi ni Kenny. Oo. Ha? Helen, hello po. Marge, Luzon, hello po. Iluluan ko malig albay. Kuya Bruce, shout out. Kuya Bruce, kumusta? Kumusta Kuya Bruce? Bros, Kuya Bruce, gusto namin pulang ha sa alam na. Sana. Bros! Birthday. Daddy Bros. Sana. Daddy Bros! Kuya Bruce, birthday. Kuya Bruce, nandito si Kuya Vince. Bros. Si Kuya Carrot Bag. Huwag kang mag-alala. I-send mo na kung i-send mo. Hindi sila magtatampo. Kasi birthday naman niya eh. Birthday ko naman. Oo. Hindi sila Kuya Bruce. Hello Kuya Birthday niya naman Neil. eh. Oo. Kuya Hindi sila Julius. magtatampo. Andyan lang si Kuya Julius, Kuya Nilo. Naka-silent viewer lang sila. Kanina ko sila nakatune in. Adventure vlog. Kaya ang pamamara na Edul Japper para makatulong sa kanyang Yap, community. tama. Apo. Nandyan kay Bicolanan. Ayun, Magjijikas na lang daw sa'yo. Kaso hindi man daw namin nakita. Dapat Kuya, yung nakikita yung nalilipad daw, daw. yung nakikita. Kuya Bros, joke lang. By the way, Kuya Bruce, thank you po. Nag-send kasi siya ng tuwi kagabi. Oo. Pangluto. Kailan ka punta ng Bukana, Kuya Noli? Friend, parang na-friend ba kita sa ano? Boss John sa Messenger? Kunin mo po yung ano ko yung Messenger, usap po tayo. Ito. 8:30. Meron na? Wala? Aw. Ayan po, Boss John. Ayan ang aking Messenger. Ayun. Tama ba? Pasok ba? Ayun. Ayan. Pin mo po ako. Kuya Noli daan. Patay. Yun ang signal. Nag-loading. Wala ka signal. Dito. Meron ako Kuya. Ayun, hindi naman, baka hindi mag-load. Ayun, on yan. Ano daw?
Kuya Noli, daan naman kayo dito sa barangay namin sa Iluluan, Kamalig, Albay, papunta to ng Jubilar, Albay, pero katabi ng namin ang Ginubatan. Ayan po yung messenger ko, ano? Marge Luzon, PM mo po ako. PM mo po ako. Kuya Bros, sabi ni Kinit daw, hi. Hi. Sayaw nga kuya. Sasayaw ako, pag may pula. Loading nga. Graduate. Loading sa akin. May makukuha silang ano? Meron. Magkano? May pa first prize, second. Walang first prize. Kung magkano yung maipon ng mga revenue sa mga tulong ng mga taga-supporters, sa'yo lahat. Example, yung... Oo, I mean, kasi pinaghirapan naman yan nila kasi sa challenge. Pero, yung galing doon sa nagpanalo, Wala na. Kasi yun naman, yung tulong niya na yung ano, yung... Siya naman kasi nagpapa-challenge. Yun na yung pinakang tulong niya sa community ng Sower. Mga supporters niya, galing! Nakailan kaya si Kuya Vince at Kuya Carrot? mamaya panoorin mo, may live mamaya. Ang galing. Yan ang pangalan mo sa messenger. Opo, Boss John. Christopher, thank you po sa pagbate. Hello, ba't loading ka? Guys, loading po ba yung video ko? Sa kanya sa'yo, hindi naman. Guys, pa-subscribe po yung mga hindi pa po Oh, loading ka na, sabi ni Kuya Bruce. Thank you po Kuya Bruce. Thank you Kuya Bruce. Asaway na naman ni Kuya Bruce eh. Ano? Ano? Ano nga? Nabingi ako. Ala, aman. Narinig ko. Amo ha, Kuya Bruce? Yataw talaga sa'yo. Kain po. Tawa tuloy si Ken ito. Eddie Boy Vlog gusto. Maris Villar, sa akin na hindi naman loading. Kay Carl. Kuya Noli kasi loading. Baka sa akin lang. Ano daw? Carl! Opo, Kuya Bruce, natanggap ko po yun sa Gcash kagabi po. Thank you so much. Carl, Kuya Noli pa shout out po. Carl Joshua Biernes. Tiguman. Christopher, hello po. Narinig. Oy guys, joke lang po yon. Pinapatawa ko lang si Kuya Noli. Buyas Official TV, hello po. Den, hello po. Hello po, Mars Luzon. Sige po Kuya Bruce, kayo po bahala. Ibisin daw si Kuya Bruce. Oh. Timbre ka po, Kuya Bruce. Kasi baka maulan. Baka maulan, madudulas ka dito. Kaya nga. Dennis TV, hello po. Sa challenge, yung basta sa challenge, you hit the target amount. Kailangan may ma-hit ka ng amount. Yun nga, 1.5. Nakasali ka ba? Opo, Boss John. Mga ilang beses na rin. Hindi ko magano. Dito pa kayo dumaan. Dito naman yung linyong sa kabila. May Dito yun. papuntang Liga Street. Oo, yun ito. Yung pinuntahan namin, yung Amo? tatay. Pumunta mo kami doon. CNC Vlogger, hello po. Thank you. Thank you po. Kaya mo na to. May dami na doon. Ano so na? Yung may rugat dito. Diyan mo kayo sa may unahan ng... Shower out po sa inyong lahat. Comment lang po, comment.
comment. Jason, hello po. Hello po, Jason. Hi, Jason. Jason. Sabi ni ano eh. Sino yun yung vlogger na sa Facebook, yung tagaligaw? Jason! Si ano, si Kadislong. Yeah, Bruce! Sama Angel Challenge, October. Mayroon na po, may lineup na po sa Idol sa October. Mahirap po yung pa-challenge sa October. Hindi basta-basta yung guidelines. Leo TV, hello po. Sige po, Kuya Julius. Message ko na si Kuya Julius. Thank you po, Carl Joshua. Update mo kita mamaya. Kasi kanina tumatawag siya, kaya lang ay nagkakanta. Thank you po, Jason. Kuya CNC vlogger kasi ano, Amado Bayani, hello po. anong tawag dyan? 744. Hindi ko man, ayaw ko kasi mapabayaan yung ACADS. Kasi may yung mga vlogger, yung mga majorette ngayon, palagi sila nagko-compete, palagi sila nagpo-practice. Ito, majorette to si Ikaw, Janelle. majorit ka? Hindi ka kuya sumali. Bakit? Yun nga, mapapabayaan nga. Yung mga majorette sa amin, ang mga grades 5, yung Hindi, 5, hindi sila exempted. exempted kuya, pero kailangan mo pa rin gawin yung mga activity na, kumbaga kuya, hindi kayo nakakasabay na exam ka, o wala ka naman sa class kasi nga excuse ka, hindi exempted, excuse ka lang. Mag-exam ka, wala ka man ng lesson, hindi ko naman na. Opo, Boss John. Ruben Luna. Ano naman to kuya? Huwag mo nang basahin, ang sakit na. Alin po? Ruben Luna. Ah, yung ano niya. Ben, hello po. Accept BG kung makasali. Oo, si Chinchin majorette yun. Alaga yung majorette sa kanila. Hmm. Saka na yung challenge. Si Kuya yung kukunin kong editor. Kaya nali. Kuya, oh. Ala, ang dami na baga. Kabilaan na. Kabilaan na yung ano. Process. Hmm. Ano ko, namawala na kasi Kuya. Pag tag-ulan, ganyan yan. Ano ba Kuya to? Taon-taon sinabi ko sa'yo. Di ba alam mo ito? Hmm. Nakakainis. Hindi po madadaanan ang Santo Domingo kapag galing kang Sorsogon. Ibang way po. Third place ang Yusan, yung Nabuagan na din. Yung ano yun, Peña Francia. Meron na taga rito sa inyo. Mali doon. Saan? Taga San Domingo Albay. Na ano? Ah, may jury. Meron na ano? Sumali sa natin. Meron nga susugon. Oo, sumali na yung Santo Domingo. Yung band. Ano, nasabihan din sila. Hindi ko lang makatanda. Basta nanorin sila. Yung band. Nanalo nga yun. Nanalo. First, ano? Ano sabi? Ay, di ba nag-ano na to? Nag-compete na yan si Kusina Girl. Ako din, gusto ko din. Pero sa kana. Gusto mo? Dapat nandun din ako. Sabi. Kaso, kailangan 100% ka. Hindi pwedeng 50% lang yung willingness mo. Kailangan 100% para kaya yan. Sabi, Kuya Noli, sendan mo ako sa YouTube. Magla-live ako. Mag-send ka ng, ano. Edwin, hello po. May lahi ka daw Kastila. Paano mo nalaman?
Paano mo nalaman? Char. Oo Ay, guys, Depender, siguro. shout out, Depender. Hello. Jean Spin, hello po. Ano, mag-live ba si... Kenneth, ayan. Mamaya, 8, magla-live si Vince. Lipat po kayo. Amo? Spino, hello po. Hello, hello po. Ano, mag-live ba na ko? Gawa ka ng tablet mo. Gawa ka ng tablet. Guys, magla-live po si Kuya Bing. Okay lang po, Depender. Okay lang po. Lo. Lo. Picture tayo lo, dahil lo. May chicks dito lo, iniiwan mo. I-apel po ko ninyo, kayo yung paano parang di yung kapel. Tarungan ninyo ha. Kalaban ka kasi. Ay mga ka... Pag di sumayaw, ano? Ayan at... Ayaw pa naman ako isalin sa tanmil, pambira. Paano pag di sumayaw? So, Lu! Uy! Lu! Ayaw! Huwag mo iwanan si ate. Kuya Julius, hello. Pag hindi sumayaw, walang palipad. On mo na yung beats. On mo na, bago mag-end. Ayan, lipat po kayo sa live ni, ano, ni Vince TV. Ayan, makikita nyo ang mga kaganapan dito. Ulit. Yung, Richard Mangubat, hello po. Sabi mo, hindi maano. Dennis, hello. TV, Ginis TV. Hindi. Sabi mo, hindi ma-adjust. Dalasan mo bili Adjust man pag-isita baga. sa mga vlogs ng sword. Sige po. Oh, saan mabida? Wala tayong alam. Danilo, hello po. Hello guys. Guys, mag-ano na po si Kuya Vince. Lipat po kayo sa kanya. Thank you po sa mga nagpalipad. Baka may gusto pang humapon. Char. May ilang minuto pa ba? 15 minutes pa bago mag 8 p.m. Gardo versus Naga ba muna bago Bicol? Pag galing po kayong Maynila, Naga muna. Naga muna. Naga po. Pero may nauna pang part ng Bicol doon, Cam Norte, bago Naga. Ragay, mga ganun, bago Naga. Malawak po yung ano, yung Bicol, para siyang Quezon, na mahaba rin kalsada. So, may kantahan po doon sa kabila. Mga bisita. Matarayo. Matarayo. Ang taray ni Kuya Karo. Kuya Gab, hello po. Kuya Gab, hello po. Thank you sa pagbati. Was in tears, it was hard to die, and never give up. Daniel Puzon. Deep inside. Guys, yung mga hindi pa po nag-subscribe, pa-subscribe po sa channel ko. Thank you Subscribe very po kayo kay much. Bicolana. Subscribe, sabihin mo, bigla na. Dapat sabihin mo rin kung sino po yung hindi nagpalipad. Kuya ano ulit pinaka malapit na airport sa inyo, just asking lang po. Legazpi po. Meron naman kasi doon sa Pili, sabi nila, isang beses lang daw may lumalapag na airplane yata sa isang araw. Kaya ang mas maraming lumalapag dito sa Legazpi po. Sa Legazpi. Sunduin na lang kita, Kuya Julius. Sa Legazpi. May ano si Kuya Barley. Sino? Barley. Ano daw? Uwi kasi ako next month. Tapos may advance Christmas gift. Sana kay BG. Gusto ko lang drop my line travel from Mindanao to Manila. Ah, maglaland travel ba siya? Ikaw. Ano? Di ko alam. Di ko. Iba po kasi ang way nitong sa kanila. Mas madali pong matumbok yung sa amin. Yung Kamsur. Kung bailan po kayo. Lo. Kaway lo. Kung okay po sa inyo. Nandiyan naman po yung messenger ko. Sinend ko kanina. Dito. Kung okay po sa inyo, yung... Kasi magkaiba po ito ng way yung sa kanila sa
mas tumbok dun sa amin. Madadaanan mo lang talaga yung sa amin. Ito kasi layo to eh. Buka. Buka. 19 po Kuya Mards. 19 na po ako ngayon. Account na? So yan, maraming salamat sa mga bumati kay Bicolana at sa mga nagpakulay. Salamat. Ayan, patuloy niyo pong suportahan si Bicolana sa mga kanyang upload para makausad din. Thank you so At much po. lipat po kayo sa sa live ni Vince TV. Ayan. Bye-bye. Thank you so much. Yung yung link daw. Ay, wag na ba? Okay na yun. Okay na po. Search nyo lang po Vince TV. Official. So yun guys, thank you so much po sa mga nag-antabay, sa mga nagpalipad po, sa mga Bia Ramos. tumambay. Hello po. Thank you so much sa mga Salamat. new subscribers. Thank you so much po. Love you all. Bye-bye. Sabi ko dito ako mag-e-end. Ayun pa yung cellphone ko. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye. Love you all. Muah-muah. Bye-bye. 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 Bye-bye.